Pauwi na nga ako. Tagal ko pa mabuksan yung gate. Try. Hindi na kasi may skinita. Okay guys, may update ko ka. Bye! Channel, so Jen's Vlog. So for today's video, ayan, abihis na ako kasi pupunta ako na palengke. Mamalengke ako ngayon. Maaga siya uuwi, kaya maaga rin ako mamalengke. Ano oras na? Hindi ko pala suot ang relo. Ay, naras na pala. 3. Alas 3 and 3. Nahanap ko yung suklay kung nasaan. Sa kaya yun. Madaling kama dito sa... Saan kama na yung partina? Yan. Sabi ko, hanapin ko yung ano. Yung suklay. Saan ko naman kayo nalagay? Kasi naman, talaga si Jen. Saan na kaya yun? Sinuklay ko pa lang yung kanina. Nalimutin ko talaga. Sobra. Saan na yung suklay? Sinuklay ko pa lang yung kanina. Pero, hindi ko alam kung nasaan na. Hindi ko alam kung saan nakalagay. Ngayon, hanapin ko pa. Sige, mamaya na muna. A few moments later. Ang tanga ko talaga. Alam niyo kung bakit. Kita-kita ko na. Malapit na. Kita-kita ko na. Ayan o. Ayan. Ito. Paano ba? Ayan. Tapos, itong cellphone kanina, nakalagay lang dito. Diba? Dine. Hindi ko pa nakita, nasa harapan ko na. Ano ka-aray? Ano ka ng klase mata-aray? Nakabubulag-bulagan na. Wala akong mamalengke. Update ko kayo mamaya guys. Bye! Ang aking may wagang kwintas. Binilip ko ito saan? Tapatan ng simbahan. A few moments later.
Kilay lang akong tagal-tagal pa. Masyado pa. Few inches later. Hi guys, yun na nga, paalis na po ako. Nagbihis ako ng damit. Kasi hindi ako magdadala ng payong, hindi naman masyado mainit. So, ngayon, maglalakad ako ng sangat ang aking ala, yung buko sumangat sa mas. Ayan, okay na. Ayan, dito bubuksan. Bubuksan ko muna yan dito. Sara ako dito sa harap. Huwag na magdilim. Bye, sasara. Na guys, balis na ako. Update ko yun. Alis na tayo. Ando! Ang ganda! Okay, nagba-vlog. Hello! Wala niya! Hello! Hi, my name is si Jenny. Saan kayo? Uy, halika nga. Tagal ka na yung natin si Jenny. Saan ka punta? Mahulingke. Sama ko. Tara. Wala siya pin. Naantay ko si Georgina. Kasama daw siya sa akin sa pagpamali. Hindi ako sa may kalsada. Ha? Puntahan natin. Really? May vlog ka eh. Okay. Magkano? 2. Ha? Ba't di ka Madalas nanapon? kami umalis. Ha? Madalas kami umalis. Saan? Nakatapos sa kapitibaan. Si Georgie. Ayan. Ano yun naman? Paano ka? Ingat! Paano ka? Napasal ko. Meron ka ga? Alam mo na Oh yan. my God, nalilong mo. Ha? Nalilong. Hi guys. So, pupunta ako kay tatay. Ako yung magbabayad ng kuryente. Umuulan. Umuulan. Wala na no. Huminto na. Nakakachingo. Umuulan ngayon. Tao po. Nay? Tao po. A few moments later. Tao po.
Nay? Tao po. Tao po. Nay? Few inches later. One eternity later. Ayun. Ako yung magbabayad. Akala ko na, kanina, doon ako tumatawag eh. One eternity later. Hi guys. Pauwi na nga ako. Tagal ko pa bubuksan yung gate. Try. Hindi na kasi may skinita. Okay guys, mamaya update ko. Bye. Siya, nakauwi na ako. Dito na ako sa bahay. My gosh. Sobrang pagod. Pero carry lang. Ano siya? Ang tigas. Ipit. Ay! Ako masyado naka-vlog kanina sa palengke kasi ayaw. Joke lang. Wala lang. May kasama kasi ako kanina kaya. At naman, si Georgie. Sige na, papasok na tayo sa bahay. So, yun na nga. Papahinga muna sana ako. Ang pagod. Nag-alcohol muna ako. Oh, ang tanong. Kung may laman pa. Kulit na. Gosh. Mag-aayos na ako ng pinamili ko kanina. Pumili lang naman ako ng ulam. Ulam namin. Lagay ko muna dito. Diyos ko po, ang init. Update ko kayo mamaya guys. Nakatapos na po ako maghugas ng gulay. Magluluto po ako ngayon ng sinigang. So kanina naman, maiksi lang naman ang na-vlog ko kanina papuntang palengke. Kaya ngayon, papatingin ko na lang sa inyo kung paano ako magluto ng sinigang. So ngayon, meron tayo dito tayong kamatis, bawang, sibuyas, bawang, okra, kangkong, saka sitaw. So yun lang ang nabili ko. Tapos dito, ayan. Ayan. Lalakayin ko naman ng sinigang na baboy. So ngayon, hihiwain. Simula na tayo.
kasi luha. Lumuha ka lang. Umiyak ka lang sa taong mahal mo, wag lang sa sibuyas. Kasi hindi nakapag-vlog. Tapos umulan pa. At ba't kaya lumaluha ako sa sa bawang, hindi sa sibuyas? Baliktad. Ang mahal ng gulay ngayon. Napadami ata ang pagbili ko ng kamatis. Ewan ko na yan. Ilagay muna natin ito doon. Anghang. Anghang nito, uy. Hala, may nakalimutan ako bilhin. Nagmamadali kasi ako kanina. Pumunta kasi ako ng palengke. Wala akong dalang payong. Mamadali ako kasi uulan. Nakalimutan ko dali. Ano yun? Dahon ng sili. Tsaka siling haba. Yun ang hindi ko nabili. Talaga. Mamaya kulang pa. Alam niyo ba, kanto ka na lang sa inyo. Namalengke ako. Bilis ko lang ako namalengke siguro. Mga 20, malayo naman yung nilakaran. Mga ata yung mga kalahating oras din pala. Nilalakad ko lang kasi yun. Kasi minsan lang din naman ako lumabas. Kaya hindi na ako nagta-tricycle. Naglalakad na lang ako. Kaya naman lakarin. Ay, bigla na naman ako natameme.
Pagkatapos ko nito, habang ako nagluluto, huhugas ako ng plato. May trapo na. May trapo na. Ayos naman. May basahan. Shampoo pa nga. One eternity later. I'm done. Natapos ko na siya. Hiwain. Oh, nakata ko. Ano yan? Update. Alam mo na siya. Maghuhugas mo na ako. Hi guys. Maghuhugas ako. Tara, let's reach you guys. Ang tanong na di mo masagot-sagot. Ano? Few inches later. One eternity later. Alam mo ba, Mike? Oh, akala ko napisil ko na. Yung pala, hindi pa. Naglagay ako ng sinigang mix, naglagay ako ng magic syrup, naglagay ako ng naglagay ako ng paminta. Di pala naka-play. Video. Gagi. Lagay ko na. Ngayon ko nakalimutan ko bumili ng mine. Ng mas siling haba. Tsaka dahon ng siling. Kalimutan ko. Nagmadali ka sa kanina kasi uulan. Ano? A few moments later. Nandiyan ka lang sa loob eh. Pwede ka naman dyan sa mesa o para magmalakas ang signal mo. Uy, ikaw iniwan mo lang doon ang power bank. Dito lang medyo maano. Ubusin ko lang. Gusto ko yung sobrang asin. Ciao.
Dagdagan ko ng ano. Ikaw, kakadaan lang ganun basura. Kanina pa yan. Pabalik na ganyan o papunta pa lang? Ha? Sana sabi ko nung tapon ako ng basura. May basura kasi tayo. Few inches later. Sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangako mo. Nakuha mo ba kaya ako'y hanggang nagyakapin? Titingin sana ako ng basura. One eternity later.